Sir, sabi ni Joma Sison, pwede daw mag-stage ng coup against the President ang US dahil dun sa ginawang pag-challenge ng Presidente sa Amerika na magdeklara ng gera against China. May basis ba yun? O sabi nga naman yung wishful thinking ni Joma Sison? Mag-stage ng coup against the President dahil dun sa pag-challenge niya Bakit sa US. nakikinig pa kayo kay Joma Sison? Naniniwala pa kayo? Ha? Significant lang naman yun. Insignificant. Yung NPA nga dito sa Pilipinas, hindi na nga sumusunod sa kanya. Hindi na nga naniwala sa kanya. Ipagpaniwalaan pa niyo siya. Oh, ang dami ng NPA dito nagsariling sikap pa. Hindi na sumusunod sa mga order na galing sa kanya. Kayo pa, pinapaniwalaan pa ninyo.